Hello everyone! This is my second video. Sa mga hindi pa po ako kilala, magpapakilala ko. I'm Risa Libantino. I'm a Filipina from Bicol region. A few minutes later. Ayan, palabas ako ng bahay. Ipapakita ko sa inyo ang pagkakaiba ng Norway sa Pilipinas. Kaiba kasi sila ng 6 hours kapag ganitong spring, malapit na mag-summer. Pero kapag winter, ahead ang Pilipinas ng 7 hours dito sa Norway. Lumabas talaga ako sa dya kasi ipapakita ko sa inyo ang itsura ng 6:30 dito. Ayan guys, nilabas ko pati yung asin nila. Ang pangalan niyan ay si Panda. Gusto niya maglakad-lakad. Medyo marami pang dahon ngayon kasi hindi pa naman nalilinis yung iba, gawa nga ng katutunaw lang ng snow. Iyan oh. Kung nakikita nyo guys yung mga kahoy, para baga siyang patay, pero hindi naman yan siya patay. Na ano lang ng snow. Come on, Panda. Ayan ang kahoy guys. O, kung nakikita nyo, unti-unti pa lang siyang nagbubutil. May mga unti-unti na siyang butil. Kaya kapag talagang spring na, maganda yan siya. Gawa ng makikita yung mga bulaklak, tsaka yung mga dahon, pausbong pa lang kasi ngayon, kaya hindi pa gaano. Ayan, dito lang tayo sa paligid ng bahay nila kasi ayokong lumabas, gawa ng wala naman akong kasama. Maluwag naman to, ang luwag-luwag, ang laki-laki ng iikutan. Ayan, nag-uumpisa na siya maging green. Lahat itong palibot na to kapag summer ay gugupitan mo. Tapos kapag winter naman ay lahat yan dadaanan mo nung motor para wala yung snow. Panlinis ba ng snow? Ayan, snow pa yan. Natitira pang snow. Kaunti na lang. Tingnan nyo ito dyan guys. Oh, akala nyo patay na. Pag dyan sa atin sa Pilipinas, patay na. Pero hindi pa. Ayan, ako napansin nyo, parang kulay pula pa lang. Mag-uumpisa pa lang, nabubuhay pa lang siya ulit. Natakpan kasi siya ng snow. Ayan, halaman yan guys. Oh. Sa ngayon, para siyang patay. Pero kapag summer na, lahat yan bulaklak. Sa labas naman yan. Pati ito guys, titingnan niya. Ayan, itong halaman na ito, mamumulaklak din yan siya, may bulaklak din yan, pero ganyan na talaga siya, para siyang pine tree. Kaya marami dito sa loob pa lang ng palibot ng bahay, ang dami ng kahoy, ang daming halaman, kaya kahit summer, magwawalis ka pa rin naman. Pero dito iba ang ginagamit na walis, parang kagkag ba. Ayan, ang laki ng palibot nila. Ayan, lahat itong may bakod. Kung nakikita nyo yung bakod na yan, ayan, ang linis nila dito. Yellow yan, kaunti na lang. Yung iba tunaw na. Hanggang anong oras ba? 9:30 PM ng gabi, may liwanag pa rin. Dito guys, sa kanila, hindi ka pwedeng lumabas ng hindi naka-jacket. Maski may sinag ang araw, sobrang lamig pa rin, as in. Hindi ka makapaglakad-lakad ng ayos, gawa ng sobrang lamig. Dati, nung winter, mas lalo naman, gawa ng lahat ng aapakan mo yelo. Mga, hanggang lang lampas ha, kung yung iba nga matataas pa sa akin, yung sa ibang lugar. Pero dito sa may backyard ba, mataas hanggang baywang ko. Ang hirap maglinis.